mix ko siya. Yun, so my budget for this week is always 2,000 pesos for super next. Actually, may nagtatanong kung magkano yung budget ko for meat. So, hi guys, good morning. Oh no, it's good afternoon and this is our family budget. And so, aalis kami ngayon. Mag-grocery ako for one quinzena. And gusto ko ipakita sa inyo yung refrigerator namin na walang laman. So, papakita ko sa inyo. So, ayan. Yun yung laman. So, may kaldero pa dito kasi hindi kami nagtanghalian kanina. Cereal yun yung kinain namin. Kasi nga wala nang ulam. Kasi kanina may spaghetti, kaso kinain na namin. So, eto lang yung natira. So, Hi guys! and so, yan yung, kasi hindi talaga ito masisira. So, pwede pa itong kainin mamayang gabi. So, yan yung mga natira, yung papaya. Tapos, ito yung, kasi yung January 6, ang birthday ng asawa ko, hindi namin siya nainom, yung tanduay ice namin. So, ayan. So, nakikita nyo, dalawa lang yung natira sa aming water. Oh my God. Kasi, nawala yung mga, ano niya. So, ayan. So, eto na. So, ayan. Eto yung laman ng ref namin. Eto pa yung sisig na binili ng asawa ko nung last, hindi namin siya nakain. So, ayan. So, wala talagang laman. As in, walang laman. So, hopefully, mamaya magkalaman na ito. So, ay my God, Lord. So, eto yung extra cheese. Yung sa puto cheese na ginawa ko. And eto, yung sa birthday ng asawa ko, may extra pa na pasta. So, hindi ko alam kung kailangan ko siya mabibilhan ng sauce. So, ayan. So, ayan lang siya, guys. So, see you later. So, today is January 10, 2017. And yesterday, sabi ko nga, namili kami. At I'm so sorry, hindi ko siya na-vlog. Hindi ko siya na-haul yung pinamili ko. But, ipapakita ko siya sa inyo ngayon. And, ipapakita ko rin sa inyo ngayon yung mga gagawin ko para preparing for this, ito yung araw na ihahanda ko lahat yung aking mga gulay. Yan, i-slice ko siya lahat. And so, ipapakita ko yung refrigerator namin kasi kagabi, pinasa ko lang siya lahat. Hindi ko pa siya kinuna ng mga plastic cellophane kasi pagod na pagod talaga ako kagabi. So, no. So, now, ipapakita ko siya sa inyo. So sa nakikita nyo, ipinakita ko sa inyo yung last, wala pa siyang laman, and, ayan. So, ipinasa ko lang siya lahat. So, ayan, tumutulo pa siya kasi nag-brown out. Ngayon, walang kuryente. So, ayan, ilalabas ko to lahat para ma-defrost and ma-separate ko siya. And also, yan, hindi ko pa talaga siya natanggal lahat ng mga cellophane, yan sa saging, yung sa malunggay. Yun naman yung mga bili ko, yung chicken, bangos, kasi yung bangos kahapon, naglas sila doon sa Robinsons, 100 pesos na lang ata yung kilo niya. And, so ayan, bumili ako ng isda sa palengke. Yan, ito, chicken, ano to, supak. Yan, and yun sa likod, 2 kilos of chicken, yun whole chicken yung binili ko, tapos pinaslice. So, quick update, ito. Tapos na lahat yung aking beans, talong, at saka kalabasa. So, alam niyo naman, yun lang yung inilalagay ko sa akin pinakbet kasi yun lang yung kinakain ng asawa ko at saka anak ko. So, ayan. So, meron pa akong extra. So, ikakat ko rin to na plain sitaw lang siya.
So, eto, quick update din sa kanyang niluluto ng aking anak. So, kanina hindi ko siya na-vlog. Nagsaslice siya. Eto yung knife niya. Tsaka yung little plate niya. Ayan. So, ayan. Tapos na siya mag-slice. Ilalagay na niya sa ref. So, ayan. So, now here is my pinakbet. So, tatlong kainan nito. So, ayan. 2. Ito medyo konti lang. So, okay lang yan. So, ito, I have extra na sitaw. So, ayan. And, yung aking mga bata dyan, busy din sila. And also, yan, ito, nilabas ko na siya para ma-defrost. Chicken, ito yung kahapon. Yan, eto. So, I'm sorry kung medyo maingay doon sa aking background kasi yung mga bata. So, yan. Ito yung whole chicken and ito yung mga gulay. And, yun, mga maliliit na chicken. So nakikita nyo, hindi talaga kami mahilig magkarni naman talaga kasi, kung sa mahal, sa hindi namin feel yung karne talaga pag ano. So, chicken. So, ayan. Iniwan ko siya ng mga maliliit. So, eto. Inano ko siya sa water kasi medyo matigas pa siya. So, ayan. Eto yung whole chicken at saka eto yung supak. So, imimix ko siya kasi may ano na adobo tsaka tinola. So, imimix ko siya. Kasi syempre, mas maano to. Hindi naman to talaga ano, maraming laman, 'di ba? So ayan. So later ipapakita ko sa inyo yung laman ng ref pag natapos ko na siya lahat. Kasi yung vegetables ko later ipapakita ko din. So now kagaling ko lang maligo and so real life happening in this vlog. And so ako tatapos sila maligo and tapos ko na rin gawin yung aking mga gulay and tsaka yung mga meat. So ngayon, yung last na lang na gagawin ko talaga is yung pag-arrange na yung pag-arrange nung sa refrigerator. So yun na lang yun talaga, guys. Sana matapos ko siya din this day kasi marami pa akong gagawin talaga. And hopefully, sana. So, sisimulan ko na yung paglinis ng sa refrigerator. So now, eto na siya. Nilinis ko na siya. Wala na mga cellophane kanina na nakatambak. So, dito, iniligay ko na yung aking mga pinakbet. Eto, meron akong ano dito, malunggay. So, meron akong 3 malunggay. So, nandun sa ilalim. At saka yung sitaw, nandun din. And ito yung pechay para bukas. Ano ba yan? And yun. Yun lahat. And meron pa akong natira na sayote. Meron akong sili dyan. Tsaka lemon. And yan. Aking pancake syrup and peanut butter. And dito yung aking apple. And yung aking burger bun. And yun sa ano, yung aking bread. At dito naman, nandito yung aking, yung chorizo, 3
Ito yung mga bili ko kahapon. Um, chicken loaf, tatlo, and tsaka hotdog, pansit, tsaka yun yung aking isa, last, yun yung, um, ang tawag doon, noodles, spaghetti noodles. So, ayan. So, eto naman, dito yung aking eggs. Ayan, so, nakuna na siya. So, medyo konti na. So, binili ko kahapon is isang tray. So, ayan. So, ito yung aking Yakult, Chucky para sa aking anak. And ito yung ang mga snacks niya. Honey Stars, Fudgy Bar. I have some extra evaporada. Some ketchup. Yan. Ito, ano to tabia. So, yan. Yung aking ketchup. And also, the bottled water. So, here, eto na yung aking best friend, ang aking freezer. So, ayan. So, eto yung aking mga isda. So, hindi ko na siya dito sa Ziploc bags kasi medyo madami siya talaga. And, hindi magkakasya yung aking Ziploc. So, ayan. So, I have here. So, pero, naano ko na to. Memorize ko na yung kung ilang pieces to. Ayan. So, alam ko na kung ilan yung kukunin ko. So, eto yung binili kong isda kahapon. Yan. And, also bangus. Meron ding bangus dun sa back. Yan. Yun. Bangus yun. And, ito yung pata. Tsaka, ito yung aking binili na atay ng manok. So, yan. And, eto, dun sa kabila, dun sa back, yun yung mga para sa panggisa, ganon. And, yung mga maliliit. Tsaka, eto yung mga pang-adobo, mga pantinola. And, yun. Yan lahat. So, also, meron pala akong extra. So, yay! Meron akong extra na chicken. So, kung meron kaming gustong sa lunch, so pwede na itong kainin kasi lahat ng mga to recipes lahat ng meal plan ko talaga is for breakfast and dinner kasi usually teka. So, excuse my hair. So, kasi usually, breakfast lang talaga at dinner yung aking mini meal plan kasi sinabi ko nga pag lunch is kami lang dalawa ng anak ko. So, kung ano yung gusto niya kainin. So, bahala na kami. So, nagprepare lang ako ng lunch every Wednesday pag day off ng asawa ko. So, ayun. So, tomorrow is Wednesday. So, yun, magluluto ka ng, yun, yung pata. So, ayun. So, yun lang naman siguro guys. Kasi, siguro for the next days, yun lang siguro ko gagawa ng, let's see kung makakagawa ako ng pancake. So, titignan ko. So, yun lang guys. So, actually, may nagtatanong kung magkano yung budget ko for meat, sa isda, sa chicken. Actually, wala akong exact budget for those kasi depende yon sa mini meal plan ko, sa ginagawa kong ulam namin for Quincena. So, depende yon guys. Kasi, may times na puro gulay kami. So, usually, maliit lang yung manok na binibili ko. Or yung fish, medyo mahal for this season. So, hindi ako masyadong bumibili ng isda. So, it's depend. So, ayun. So, sa nakikita nyo, medyo marami talaga akong nabili na meat ngayon kasi nakapag ako ng bigas, marami pa kaming rice and marami pa kaming oil, toyo, so aabot pa siya for the so 25, that's 25 kasi 25 naman ako nagka-grocery ng mga pangmalakihan yung mga rice, yun. So, eto lang talaga yung 2,000 pesos exclusively sa mga pagkain talaga namin for pang-araw-araw namin kinakain. So, ayun. So, marami pa kaming stocks dito. So,
I'm good. I'm good for 2 weeks. Yeah. So ayun. So my budget for this week is always 2,000 pesos for the next for the next 2 weeks. For the next 2 weeks, yeah. Um gagastusin ako ng 3,000 pesos for a total of 5,000 pesos a month yung aking monthly groceries. But sometimes, lumalagpas ako doon. Depende talaga. Depende kung nauubusan talaga ako ng supply dito sa bahay. So, ayun. So, yun lang guys. I hope you guys enjoy. Please don't forget to subscribe. And see you in my next video. Bye-bye!